Pero hanggang 50% capacity lang po at kasama po dyan yung mga religious gatherings. So ang turismo po, bukas na rin po sa MGCQ. Get to know your government better. Access records through the FOI. There are two ways, standard and online. For standard FOI, Step 1. Write a request to the agency and comply with their requirements. Step 2. 15 to 35 working days processing time. Step 3. You will receive a message when the information you need is ready. For online requests, Step 1. Search the information or the agency. If it's not yet available, make a request. Step 2. Wait for the email regarding the status of your request. Step 3. You can now review the information you need via email or through a government website. Visit the FOI website for more details. Narito ang mga pinakamabisang paraan para makaiwas sa COVID-19. Ugaliin ang tamang paghuhugas ng kamay at paggamit ng disinfectant. Observe proper respiratory etiquette. Takpan ang bibig at ilong kung babahing at uubo. At itapon ang ginamit na tissue. Magsuot ng face mask tuwing lalabas ng bahay. Iwasang hawakan ng mukha, pati na ang mga bagay na madalas hawakan ng tao. Mainam din na magsuot ng face shield, lalo na sa mga lugar na hindi maganda ang ikot ng hangin. Physical distancing. Maglaan ng 1 metrong distansya sa pagitan ng inyong sarili at iba. Panatilihin sa bahay ang mga matatanda, bata, buntis at may sakit. Limitahan din ang kontak sa kanila kung palagi kang lumalabas ng bahay. I-disinfect ang mga bagay na madalas gamitin at hawakan. Hanggat maaari, manatili sa bahay, mag-work from home at lumabas lamang kung bibili ng mga pangangailangan. Kung may nakararanas ng sintomas ng COVID-19, agad silang ibukod o dalhin sa quarantine facility. Let's beat COVID-19! Basta't sama-sama at laging handa. Kaya natin to! Sa muli nating pagpasok sa ating mga opisina, narito ang ilang mga gabay pangkaligtasan.
upang masugpo ang paglaganap ng COVID-19. Hikayatin ng lahat na laging magsuot ng face mask at face shield sa loob ng tanggapan. Ipatupad ang tamang physical distancing. At iengganyo ang malimit na paghuhugas ng kamay at paggamit ng disinfectant. Paalalahanan ng lahat na laging i-disinfect ang kanilang mga workstation at huwag mag-share ng mga personal na kagamitan. Hinihikayat din ang mga malalaking kumpanya na magbigay ng shuttle service sa mga manggagawa at magtakda ng minimum health standards sa loob ng sasakyan. Siguruhin na may sapat na ventilasyon sa loob ng opisina at mga shuttle service. At magtakda ng mga smoking area na may divider o individual booth. Dapat din mag-conduct ng mga webinar o training para sa COVID-19 prevention ang Occupational Safety and Health Committee ng tanggapan. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Sa paglaban ng bayan kontra COVID-19, puksain din natin ang pagkalat ng salot na fake news. Huwag agad i-share ang balitang nakita o nabasa online. Suriin muna itong maigi. Tingnan ng source, kung sino ang nagsulat, at ang petsa kung kailan ito lumabas. Huwag dumepende sa news headline at ugaliing basahin ang kabuang artikulo bago ibahagi at magkomento. Kumuha lamang ng impormasyon mula sa mga lehitimong news sources gaya ng pagkakatiwalaang media organization, Department of Health, World Health Organization, mga ahensya ng gobyerno, o bisitahin ang official COVID-19 news and information website ng pamahalaan para sa updates. Seryosohin natin dahil ayon sa Republic Act 11469 o ang Bayanihan to Heal as One Act ay may kaukulang parusa ang mga individual o grupong lalabag dito, 2 buwang pagkabilanggo at multa na maaring umabot hanggang 1 milyong piso. Maging sensitibo at responsable tayo dahil ang simpleng maling impormasyon ay maaring magdulot ng takot at malaking konsumisyon. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to. Ngayong panahon ng krisis, maging mas maingat at mapagmatsyag. Huwag maging biktima ng mga online scam. Huwag magbibigay ng personal na impormasyon at bank account number o password kahit kanino. Kung kayo'y makakatanggap ng tawag o email na humihingi ng mga ito, i-validate agad sa opisyal na hotline ng inyong bangko. Iwasang magbukas ng mga kaduda-dudang link, website o mobile app. Maaring magdala ito ng malware sa inyong mga computer at maging sanhi ng pagkakanakaw ng inyong personal na impormasyon. Maging mapanuri sa mga peking email na nagbibigay di umano ng updates ukol sa COVID-19. Hanggat maaari, sa mga opisyal na website ng gobyerno at news sources lamang mag-check ng mga balita. Kung nais namang mag-abot ng donasyon online, ugaliing i-research muna ng maigi ang mga institusyon na nais ninyong pagbigyan ng tulong. Kung sakali kayo'y makabasa para sa bayan. Magandang tanghali, Pilipinas. Umpisahan po natin ang briefing ngayon, araw ng Lunes, sa isang magandang balita. Ayon sa Okta Research, the Philippines has already flattened the COVID-19 curve. Gayunpaman, tatandaan po natin na ang lead agency talaga po dito sa bagay na ito ay ang Department of Health. Tignan po natin ang mga numero ng Okta Research kung bakit nila nasabing nag-flatten daw ang curve. Ang ating reproduction number or R0 na tinatawag ay bilang ng mga tao na kayang mahawahan ng isang pasyente ng COVID-19. Bumaba po ito ng 0.92, mas mababa sa threshold na 1 at patuloy na bumababa. Well, ewan ko po kung makikita niyo yung slide, pero
Ayon din po sa datos ng UP Octa, mula 4,265 daily new cases noong July 25, 31 ay naging 3,463 na lamang ang mga ito noong August 29 to September 4. Sa NCR, kung saan sinasabi na epicentro ng COVID-19, mula 3,360 cases noong July 25 to 31, ay naging 2,554 cases na lamang po ito. Ang reproduction number or R0 ng NCR ay bumaba sa 0.94 noong August 29 to September 4 mula 1.49 noong July 25 to 31. Samantala po, ang positivity rate ng Metro Manila ay bumaba rin mula 17% noong July 25 to 31. Ito ay naging 12% noong August 29 to September 4. Bagamat mabuti pong bumaba, kinakailangan po ma-achieve natin ang positivity rate na 5%. Pagdating naman po sa mga available hospital beds at mechanical ventilators, as of September 5, ito po ang datos galing sa Department of Health. Meron po tayong 52% ICU beds available. Wala na po tayo sa danger level, ibig sabihin. No? Meron din po tayong 56% isolation beds available. Meron po tayong 51% ward beds available. At meron po tayong 71% ventilators available. Ano pong ibig sabihin ng mga ito? Na ang aksyon na isinagawa ng pamahalaan ay gumagana. Indeed, the actions that we have taken are working. Now, hindi naman po ibig sabihin na habang meron po tayong flattening of the curve, dapat maging kampante na tayo. Hindi po, no? Nandyan pa rin po ang virus. Hindi ibig sabihin at flatten ng curve ay natatapos ng ating magpapabaya na tayo. No? Ibig lang po sabihin yan, kailangan diretso lang po ang ating pagmamask, ang pag-social distancing, ang paghuhugas ng kamay para masigurado natin na hindi po tataas muli ang R0 ng Metro Manila. At kinakailangan gawin pa rin natin ang dapat gawin para po bumaba yung ating positivity rate at saka pababain pa rin po natin ang case doubling rate. So bagamat we did a good job, we need to do more and we need to sustain our gains. Okay, sa iba naman po, mga balita, dito po sa balitang IATF naman po tayo, nagpulong po ang IATF noong araw ng Thursday. Webes. Ito po ilan sa mga naaprubahan ng IATF. Inendorso ang ginawang guidelines on the issuance and or reinstitution of permits and licenses under the new normal ng anti-red tape authority sa lahat ng ahensya ng gobyerno. Ito ay ayon na rin sa direktiba ni Presidente Rodrigo Roa Duterte na ang lahat ng ahensya ng gobyerno ay mag-adapt ng streamlined at digitalized process sa paghahatid ng mga serbisyo ng pamahalaan. Inadapt ang mga sumusunod na rekomendasyon ng Sub-Technical Working Group for Vaccine Development. Una, bagamat binibigyan prioridad ang World Bank Organization Solidarity Trial, I stand corrected. Bagamat binigyan ng prioridad ang World Health Organization Solidarity Trial, ang independent trials ay kasama pa rin sa kinukonsidera. Pangalawa, ang mga tatanggap ng bakuna sa ilalim ng World Health Organization Solidarity Trial ay kukunin mula sa 5 hanggang 10 barangay na may pinakamataas na COVID cases. Ang mga datos tungkol dito ay magagaling sa DOH Epidemiology Bureau. Ang DOH Centers for Health Development or CHDs ang responsible sa monitoring at ang DOH Epidemiological Bureau naman ang magmamanage ng database ng lahat ng trial participants. Ang trial sites ay nasa barangay level po. No? Ang census about household ay kukunin sa barangay para makilala ang mga residente at masiguro ang follow-up. Ang transient residents ay hindi isasama sa trial unless
magpakita sila ng katibayan na sila ay mananalagi sa lugar na susunod na 2 taon. Pangatlo, mag-a-assign din ng trial zones para sa mga independent clinical trials. Pang-apat, para sa outbreak situation, ang WHO Solidarity Trial Vaccine Team ay pupunta sa mga apektadong barangay provided na walang independent clinical trial na ginagawa sa oras na iyon. Panglima, kung kulang ang trial participants sa isang barangay, ang kulang ay kukunin sa ibang barangay na may mabilis na recruitment para maabot ang total target sample size. Pang-anim, isang memorandum of agreement sa pagitan ng DILG at DOST na sasaksihan ng LGU official at ng vaccine team ang ipinapanukala. Pampito, magkakaroon ng isang communication plan for COVID-19 vaccine clinical trials. Pangwalo, dahil sa limitasyon na sa paggalaw, gawa ng general community quarantine sa ibang lugar, dapat may nakahandang alternative modes ng pag-follow up, katulad ng pag-tap sa barangay health workers or local barangay volunteers, kasama na rin ang pagtawag ng cellphone para sa mga reminders. Pangsiyam, ang pagbuo ng hiwalay na sub-technical working group on vaccine procurement na pamumunuan po ng Department of Budget and Management Procurement Service. Kabilang sa mga miyembro ang Department of Health, Department of Finance, Department of Budget and Management, Department of Foreign Affairs, Department of Trade and Industry, Philippine International Trading Corporation, National Economic Development Authority, at Department of Interior and Local Government. Ang DOH ang magdedesisyon kung ano at ilang vaccine ang bibilhin, pati na rin ang vaccine deployment program. Kasama po natin ngayon ang ating kalihim ng Department of Science and Technology para po i-discuss in detail itong inaprubahan na mga clinical trial guidelines. Now, inaprubahan din po ng IATF ang mga sumusunod na desisyon ng technical working groups. Una, ang pagsuot po ng face shield ay required na rin sa supermarkets, public markets, malls at venues ng government, initiated meetings at mga lugar kung saan isinisagawa ang mahahalagang serbisyo ng pamahalaan. Unang nai-require ang pagsuot ng face shield sa mga pampublikong transportasyon or workplaces. Ang pagsuot po ng face shields ay in-encourage sa iba pang mga pampublikong mga lugar. Ang mga LGUs po ay hinihikayat na magbigay sa kanilang constituents ng face shields subject sa availability ng pondo at pagbibigay prioridad ng mga miyembro ng vulnerable population. Pangalawa po, inaprubahan din po ng IATF na sa mga lugar na nasa ilalim ng General Community Quarantine at Modified General Community Quarantine ay pinapayagan na po ang training ng mga student athletes ng Collegiate Athletic Associations subject sa guidelines na ilalabas ng Commission on Higher Education. Yung mga fans ng UAAP, magpa-practice na po ang ating mga teams. Ang inyong lingkod bilang na talagang big brother ng lungsod po ng siyudad ng Pasay ay nakipagpulong kasama ng Coordinated Operations to Defeat Epidemics or CODE team sa mga opisyal ng lokal na pamahalaan ng Pasay na pinangunahan po ni Mayor Emmy Calixto Rubiano noong Sabado, 5 ng Setyembre. Nako, ako po'y I'm very proud of my home city dahil sa Pasay po, ang kanilang case doubling rate po ng COVID-19 ay nasa 14, halos 15 na nga, no? Ito po ay napakahaba kung ikukumpira sa national average, no, at sa Metro Manila na 9 to 10 days lamang. So maraming salamat Mayor Calixto sa lahat po ng inyong ginagawa laban sa COVID-19. Tapos po, habang tayo bumisita po, tayo po ay namigay din ng 4,000 face masks na kabahagi po nung pinangako ni ating Presidente Rodrigo Roa Duterte na libreng face masks para sa mga mahihirap. Aabot po ng 50,000 face mask ang ipamimigay po ni Presidente Rodrigo Duterte sa mga taga-Pasay. Okay, COVID-19 updates naman po tayo. Ito po ang global update ayon sa Johns Hopkins University. No?
Mahigit 26 na milyon na po na kaso ng COVID-19 sa buong mundo. May mahigit 800 naman po ang binawian ng buhay dahil dito. Nangunguna pa rin po ang Estados Unidos na sinusundan ng Brazil, India, Russia at Peru. Ang case fatality rate po ng Pilipinas ay 1.6%. Okay, meron na po tayong lampas na 2.5 milyon or 2,620,024 total individuals na na-test po natin sa pamamagitan ng PCR sa 117 laboratories. Meron po tayong 48,803 active cases as of September 6. Sa mga aktibong kaso, 88.6% po ay wild, 8% ay asymptomatic, 1.4% ay severe, 2% ay critical. Nakahabol na po ang ating slides. Parami po ang gumagaling. Mahigit 23,000 or 23,074 ang na-report na gumaling kahapon. Ang suma total ay meron po tayong 184,687 na na-report na recoveries. Samantalang malungkot ko pong binabalita na 3,875 ang binawian ng buhay dahil sa COVID-19. Nakikiramay po kami sa mga naulilo. Dito po nagtatapos ang ating presentasyon. Kasama rin po natin ngayon si Mayor Rex Gatchalian bilang best case example din po sa testing, tracing, isolation, and treatment. So bago po tayo pumunta sa open forum sa ating mga kasama sa Malacanang Press Corps, I would like to call on Secretary Fortunato Boy de la Peña para pag-usapan po natin, lalong-lalo na yung na-apruban po ng Huwebes na IATF guidelines on COVID vaccine clinical trials. So, Secretary de la Peña, are you on the line? Nako, medyo wala pa po ata si Secretary de la Peña sa line, no? Alam ko they are on Zoom. Pasensya na po kayo. Broadcast from home na naman. Kasama na po ito sa ating mga protocol ngayon at kabahagi nito ng ating pang-araw-araw na buhay siguro habang wala pa pong bakuna at habang wala pa pong gamot sa COVID-19. Meron po ata tayong technical difficulties. So hindi natin makakasama ngayon si Secretary de la Peña. Okay, habang inaantay po natin ang ating technical na ma-connect tayo kay Secretary de la Peña at saka kay Mayor Rex Gatchalian, ewan ko po, kaya ba nating si Yusek ngayon? Yusek Roque para sa mga tanong ng ating kasama sa Malacanang Press Corps. Yes, good afternoon, Secretary Roque. Unahin po natin yung tanong ni MJ Blanca Flor of Tribune.net.ph. Parang tanong kay Secretary Roque. Ito po una niyang tanong. Will the government consider to put Metro Manila and Calabarzon under MGCQ following the decline in virus reproduction rate in these areas? And how will the supposed flattening of the curve affect quarantine restrictions in the capital region? Well, alam niyo po, bagamat we did a good job, ang katotohanan po dyan, resulta po ito nung MECQ na dineklara 2 weeks ago. No? So ito po yung bunga ng ating MECQ. Ang hamon po sa atin, sana magpatuloy po yung gains natin, bagamat tayo po ay nasa GCQ na muli. Kaya naman po yan, no? Kinakailangan lang talaga pagsusuot ng mask, paghugas ng kamay, social distancing at face shield kung tayo po ay nasa pampublikong transportasyon, commercial establishments at iba pang mga lugar. So yan po ay continuing challenge sa ating mga Pilipino. Pagpatuloy po natin ang gains natin nung 2 weeks ago nung tayo po
ay nasa MECQ. Second question niya po ay how will the government respond to calls of transport groups to allow additional jeepney routes in Metro Manila and adjacent provinces? Liga ng Transportasyon and operators ng Pilipinas recently appealed po to open more routes so drivers could return to their jobs and to serve more passengers. Well, alam niyo po, mula nung tayo nag-GCQ nung 1 ng Hunyo, meron na po tayong 168 na mga ruta na binuksan para sa mga traditional public utility jeepneys. At ito po ay nagdahilan kung bakit meron na po tayong mahigit sa 15,000 units na umiikot na po sa iba't ibang parte ng Metro Manila at patuloy po nating pararamihin pa yung mga jeepneys na umiikot sa ating syudad. Opo, Secretary Roque, basahin ko lang yung tanong for Secretary de la Peña. Opo, may tanong po for Secretary de la Peña. Basahin ko lang po, in case marinig niya ako, Secretary. Kung hindi pa niya ako marinig, didiretso po ako dun sa susunod na tanong na ating kasamahan sa MPC. Ito po ang tanong, Secretary de la Peña. May we ask po for an update on the discussions between the Philippine government, Pfizer, and Russian Embassy for COVID-19 vaccines? Did they discuss the estimated cost of vaccines? Kung naririnig po tayo ni Secretary de la Peña. Okay. Secretary Roque, didiretso na po ako dun sa susunod na tanong ng ating kasamahan sa MPC. Tanong po mula kay Chris Jose ng Remate Online. Ano daw po ang reaksyon nyo sa sinabi ni Vice President Leni Robredo na nanghihinayang siya sa perang pinanggastos para sa pagtatambak ng artificial white sand sa Manila Bay? Well, unang-una po, ito namang plano pong maglagay ng white sand sa Manila Bay. Ito po'y kabahagi ng budget para sa 2020. Ibig sabihin, inaprubahan po ito 2019, no? Hindi naman po natin inasahan na magkakaroon ng COVID-19, no? So, alam niyo naman, ang rule sa budget, no, kapag yan po ay nasa line item, yan lang po pwedeng paggamitan ng pondo. So, it's not as if pinalano po itong proyektong ito ngayong panahon ng COVID, hindi po. Ang 2020 budget na ginagamit po natin para sa proyektong ito, 2019 pa po na-approve, wala pa pong COVID noon. Pangalawa, bagamat ito po ay primarily a beautification project, at ako po ay taga Maynila, at bilang taga Maynila, VP, ako po ay nagsasabi, nagagalak po ako, natutuwa po ako na merong magandang attraction ngayon sa syudad ko dito sa Maynila. Ako po ay pinanganak sa Philippine General Hospital, at as a Manila resident, I'm happy na magkakaroon po tayo ng beautification of Manila Bay kasi kami mga taga Maynila, kinakailangan naman magkaroon din ng access, no, sa magandang beach sa mga panahon na hindi naman po pwedeng lumabas ng Metro Manila. No? Pero itong ginawa po nila, ito po ay tinatawag na beach enhancement. So hindi lang po ito pagpapaganda. Itong beach enhancement pong ito ay para po maiwasan ng soil erosion at para makatulong din po sa flood control. So, although it is primarily beautification, meron din pong dahilan kung bakit ginawa yan. It is a soil erosion project po, no? At it is part of an overall adaptation policy of the DNR. Huwag naman po tayong maabala na hindi alam ng DNR ang kanilang ginagawa, no? Dahil sila nga po nag-approve ng mga environmental impact assessments at saka mga environmental impact studies, alam naman po nila kung ano yung dapat gawin at hindi dapat gawin. Now, yung mga alinlangan na baka masayang lang yung sand at matatangay ng po, no? Merong mga soil engineering work na ginawa po dyan. Naglagay po sila ng mga tubo dyan na merong mga sand doon po sa perimeter para maiwasan nga po yung matangay yung mga sand dyan dahil primarily nga po this is an anti-soil erosion project. Opo. Secretary, ang susunod po na tanong mula kay Jillian Cortez ng Business World. What is the status daw po of the Bayanihan 2 bill? Is it still being reviewed by the Executive Secretary or is it already with the President? And why is the President taking his time in signing the measure? Alam niyo po, kaya lang natatagalan ng kaunti at hindi pa naman mahabang panahon ang nakalipas, kinukonsulta po lahat ng ahensya ng gobyerno na merong stake po dito sa Bayanihan 2 bill, no?
So yun lang po ang ordinaryong proseso. Pero I can assure you po, kapag natapos na po itong consultation nito, pipirmahan naman po yan ng Presidente dahil hiningi naman po yan ng Presidente sa Kongreso rin. Sir, i-follow up ko na po yung tanong ni Julie Aurelio na inquirer about Bayanihan Bill. What is the timeline for PRRD signing of Bayanihan 2? When can the public expect this? As soon as possible po. I don't think the first 2 weeks of September would pass without the bill being signed. I think they're aiming that the bill should be signed this week, next week at the latest. Opo. Ang susunod naman tanong po mula pa rin kay Jillian Cortez ng Business World. What is the palace daw po statement on the PNP monitoring social media posts on possible violations of the quarantine? Well, alam niyo po, yung Cyber Crimes Act natin, nakasaad po doon ang mga pinagbabawal. Hindi naman po pinagbabawal ang social media monitoring. So wala pong mali doon sa ginagawa ng pulis kung tinitignan lang nila kung ano yung mga nakapost sa social media. So yung pagmamonitor po, hindi po yung illegal. I don't think there's anything wrong with that. Opo. Ang susunod na tanong mula kay Rose Novenario po ng Hataw. Ayon daw po sa ilang grupo at personalidad, nilabag ng DNR ang sariling mga patakaran sa pagtambak ng dinurog na dolomite rocks sa baybayin ng Manila Bay. Sang-ayon ba ang palasyo sa panawagan nila na dapat makialam ang Supreme Court Manila Bay Advisory Committee para maglabas ng temporary environment protection upang ipatigil ang proyekto? Kumbinsido ba daw po ang palasyo na ang mga paglabag ng DNR ay prima facie case para mag-issue ng writ of kalikasan ang Korte Suprema? Kampante naman po kami na ang DNR ay alam nila ang katungkulin nila na proteksyonan ng kalikasan. At kaya nga po pinatupad itong proyektong ito, it is for purposes of avoiding further soil erosion. At makakatulong din po ito sa flood control. Yung beautification po is incidental, pero gaya ng sinabi ko bilang taga Maynila po, nagagalak po ako kasama po ang aking mayor na si Mayor Yorme. Nagpapasalamat po kami dito sa effort na lalo pang pagandahin ang Manila Bay at hindi lang naman po mga taga Maynila makikinabang dito, lahat po ng taga Metro Manila. Tanong po mula kay Jinky Baticados ng IBC 13. What is the President take daw po on the statement of Senate President Vicente Soto on changing his mind about keeping Health Secretary Duque and his cabinet once he finished reading Senate report on the multi-billion peso fraud that nearly crippled PhilHealth? The Senate Committee daw po of the whole recommendation includes the removal and criminal indictment for his alleged role in the massive corruption in the state-run corporation. Well, respeto po namin ang opinion ni Senate President Soto, pero hindi po talaga ako makakareact kasi hindi pa namin nakikita yung Senate report. Si Presidente po, hindi pa rin nakikita ang Senate report, so bigyan naman po natin ng pagkakataon na mabasa yung Senate report. At tingnan natin kung meron naman po talagang basihan, bakit hindi po magbabagong isip ng Presidente? Dahil abogado naman po ang Presidente, naging piskal pa nga, so alam niya ang rules of evidence. Siya na po makakapag-desisyon kung kapaniwala o hindi ang konklusyon ng Senado. All I can say is rest assured na meron pong professional competence ang ating Presidente to evaluate the evidence for himself. Question from Jeneline Kabiling of Manila Bulletin. Will the Palace support the MTRCB move to regulate video streaming platforms like Netflix despite a growing opposition to the ill-timed move? Does MTRCB have enough manpower to evaluate all these shows? Yusek, nawala audio. Opo, ulitin ko yung tanong, Secretary. Secretary, narinig mo na ako? Oo, pakiulit po. Tanong po ni Jeneline Kabiling ng Manila Bulletin. Ito po, ulitin ko yung tanong niya. Will the Palace support the MTRCB move to regulate video streaming platforms like Netflix despite growing opposition to the ill-timed move? Does MTRCB have enough manpower to evaluate all these shows? Okay. Respeto po namin ang desisyon ni
Chairman Rachel Aranas at ang kanyang mga miyembro ng MTRCB. Ang aking suggestion lang po, sa panahon ng budget, Ma'am Rachel, sa panahon ng budget, mukhang mahirap baliwalain ang sinasabi ng Kongreso, lalong-lalo na kung nagsalita na po ay ang Speaker of the House. So, ang aking suggestion po, bagamat hindi po naghihimasok ang Presidente, hindi po nagmamicromanage ang ating Presidente, i-consider po ang mga suggestions ng ating mga mababatas dahil sila naman po nagpopondo ng ating mga ahensya. At katungkulan din nilang masigurado na nagagastos sa tama po ang pondo ng taong bayan. So our suggestion po, evaluate carefully po, lalong-lalo na yung sinabi ni Speaker Alan Cayetano na hindi na kinakailangan gawin yan. But we respect and bow to your discretion. Apo. Ang susunod na tanong ni Jenaline Kabiling, isn't the police violating any privacy rights by conducting surveillance on social media for alleged quarantine violators? Shouldn't the police focus on bigger peace and order problems such as illegal drugs and other crimes? Well, sa tingin ko yung pag-monitor ng social media, pinost po yan So parang nagkaroon po ng waiver of privacy dyan kapag posted na po ang isang bagay sa social media. No? Dun sa tanong na don't they have anything better to do, ito po yung instance lang naman na ginagamit ng ating kapulisan ng teknolohiya. Ngayon po kasi talaga, pagdating sa mga investigasyon, talagang iniinganyo ang pag-check sa social media, pag-check sa mga cellphones. SOP na po yan, lalong-lalo na sa mga developed countries no, pag sila ay nag-iimbestiga. Opo, Secretary, itatry natin kung nandiyan si Secretary de la Peña, kung narinig daw po tayo. Secretary de la Peña? Okay. Medyo wala pa rin po siya. Sir, Secretary, ito naman po tanong ni... Wait. Nakikita ko sa Secretary de la Peña sa Zoom. Opo. Ewan ko lang kung mabobroadcast natin yung Zoom ngayon. Mabobroadcast natin yung Zoom ngayon. Can we attempt to put Secretary de la Peña on the air? Secretary, I'm ready. Hindi pa rin po kakayanin. Let's proceed with the next question, please. Question, Opo. please. Secretary Roque, narinig ko na po si Secretary de la Peña. Narinig po natin siya sa ere. Baka pwede na po. Secretary de la Peña? Yes, please. Secretary de la Peña, the floor is yours. Tatlong bagay, Secretary, ang gusto kong i-share ngayon. Una muna, itong ang konting paliwanag doon sa IATF Resolution number 68 na may kinalaman sa zoning guidelines para sa pag-implement ng vaccine clinical trials. Ang pangalawa, yung ating good news about our global innovation index ranking, yung kung sa WIPO at saka sa INSEAD at Cornell University. At pangatlo, gusto ko lang i-share din yung mga nangyayari dito sa aming programa para sa pagtulong ng mga OFWs na umuwi kung magsimula ng kanilang mga technology-based micro-enterprises. So, yun po muna, yung tungkol sa IATF Resolution number 68 na inaprubahan ng IATF noong September 3, 2020, ay may 8 rekomendasyon kami na kanilang inaprubahan. Unang-una, kasi kailangan nating maunawaan na dalawang klaseng vaccine trials ang maaaring isagawa dito. Yung tinatawag nating independent trials, isasagawa ng mga kumpanya na nag-develop ng vaccines at yung mga papailalim doon sa WHO Solidarity Trials for Vaccines. Ang aming rekomendasyon ay kung halimbawa magkakaroon ng kompetisyon sa isang lugar na kung saan maggagawa ng trials, ay ibigyan ng prioridad ang WHO Solidarity Trials. But we will make sure that the independent trials will also be will not be deprived of trial sites. Okay? Ang pangalawa po, yung vaccine recipients under the WHO Solidarity Trial will be recruited from the top 5 to 10 barangays reporting high COVID-19 cases
ito ay base doon sa attack rates nila per 1,000 population per barangay. Importante po ito kasi gusto nating ma-testing yung kagalingan ng vaccine o yung efficacy. Kaya yun ay ite-testing natin doon sa lugar na mataas ang cases ng COVID-19. At tutulungan po tayo ng Epidemiology Bureau ng Department of Health para diyan sa pagmamonitor niyan at para ma-manage yung database sa mga trial participants. Kasi po kailangan ng detalye dyan, yung pagmamonitor ng mga data at iba pa. Ang mga trial sites will be at the barangay level at magkakaroon din po ng randomization sa pagpili ng bibigyan doon sa barangay na yon. Ang ating household census ay makakatulong dito sa trabaho na ito at meron kaming kondisyon na dapat talagang doon nakatira. Yung mga transient ay discouraged na sumali, maliban na lang kung maipapakita nila ang pruweba na sila ay mag-i-stay doon ng 2 taon pa. Kasi kailangan i-monitor po yung mga bibigyan ng bakuna. Ang pangatlo, yung pong mga independent clinical trials by private vaccine companies will also be assigned the trial zones in such a way na hindi naman sila magko-compete dun sa ating mga iba pang gagawa ng trials. Doon naman po sa cases na halimbawa biglang nagkaroon ng outbreak sa isang lugar, pwede pong lumipat doon yung WHO Solidarity Trial Vaccine Teams para doon sila magsagawa ng clinical trials. Basta ang mahalaga ay merong mga facilities na kinakailangan katulad ng storage ng ating mga vaccines at na iba pang mga facilities na kakailanganin. In that case, yung halimbawang kulang pa rin ay pwede silang pumunta sa adjacent barangays. Kasama din sa inirekomenda namin, yun nga, na kung kukulangin sila sa isang lugar ay pwede silang pumunta sa ibang barangay na nagpapakita ng mataas na posibilidad na makakuha ng maraming samples doon dahil sa kanilang level of cases. At kami ay nagrekomenda at inaprubahan ng IATF na para lang masiguro na maisaayos ito dahil ito po ay at local government level ay may kakaroon kami ng agreement ng DILG, ang DOST at DILG nang sa ganon ay mamonitor ng gusto ng ating mga LGU ang vaccine teams na nakapropose. At ang amin ding inirekomenda na inaprubahan ay magkaroon ng communication plan para sa COVID-19 vaccine clinical trials dahil ito ay sa iba't ibang level ng LGU magdadaan at kailangan nga yung mga consideration for kung sino ay yung i-recruit at kung saan lugar. So kailangan po ang close coordination with LGUs for zoning in barangays at sila naman ay i-inform kung paano magpe-prepare para dito. Meron na po kaming naipagawa, actually ang DOST ay nagkaroon na ng parang template o yung ating communication plan para dito. At lastly, considering the restrictions in mobility due to the enforcement of community quarantines, may mga alternative modes of follow-up na isinasuggest kami katulad ng sisilbi ng barangay health workers at saka yung mga local barangay volunteers pati na po yung paggamit ng mga teknolohiya katulad ng cellphones for monitoring yung mga nabakunahan. Importante po kasi ma-monitor kung ano ang epekto at doon sa mga binakunahan dito sa vaccine trials. Nagrekomenda din po kami at inaprubahan din doon sa IATF meeting na iyon noong August 20 ng September 3 ang pagkikreate po ng separate sub-TWG on vaccine procurement. Yung po kasing trabaho namin ay yung sub-TWG on vaccine development, yung pagsasaayos po ng mga clinical trials na isasagawa dito. Pero kung procurement po ang pag-uusapan ay
hiwalay na gawain na po yun at inaprobahan ng IATF ang pag-create ng sub-TWG on vaccine procurement. Ito ay procurement po by using government funds. Ito po ay pamumunuan ng procurement service ng Department of Budget and Management at ang miyembro po ay ang Department of Health, Department of Finance, ang DBM, ang Department of Foreign Affairs, ang Philippine International Trading Corporation, ang Department of Trade and Industry, ang NEDA, at ang DILG. Yan po ang magko-compose ng vaccine procurement sub-TWG. Yan po ang may kinalaman sa vaccine na isi-share ko ngayon. Ngayon, kung gusto naman po ninyo yung upgrade naman doon sa ating Global Innovation Index, ito po ay nabalita na rin at siguro ay sasabihin ko na lang yung highlight. At ito pong highlights na ito ay hindi kami ang gumawa, kundi ang gumawa po yun mismo nag-implement ng Global Innovation Index 2020 na binubuo po ng World Intellectual Property Organization or WIPO, ang INSEAD, ito po yung Graduate School of Management sa France, at yun pong Cornell University sa USA. At ito po ang kanilang sinabi, highlights. The Philippines ranks 50th this year in the Global Innovation Index. Ito po ay out of 131 countries or economies, its best rank ever. In 2014, it is still ranked number 100. The Philippines, together with 3 economies, China, Vietnam, and India, has made the most significant progress in the GII innovation ranking over time. The Philippines also ranks number 4 among lower middle income group economies this year. There are 29 countries in the lower middle income group, and we were number 4 from the highest. For the second consecutive year, that was last year and this year, the Philippines performs on innovation above expectations for its level of economic development. Ang susunod naman po, it stands out for the innovativeness of its business sector and the innovation outcomes produced by its investments, with levels of outcomes that remain even above some high-income economies. Ang susunod po dito, the Philippines is also well integrated into global trade. We rank number 1 in high technology imports, number 3 in high technology exports, number 8, ito po ay out of 131, number 8 in ICT services exports, and number 10 in creative goods exports. Among its highest ranking indicators were our progress in terms of productivity growth. In terms of productivity growth, we already rank number 6 now out of 131 countries. And in the case of firms offering formal training, we rank number 7. And on utility models, relative to our GDP, we rank number 8 globally based on origin. And the profile that we have on innovation shows that we were on the top 25 rankings for indicators like graduates in science and engineering, market capitalization, research talent in business enterprises, and high technology manufacturing. Ito po ang isang napakahalagang statement na ginawa nila. The Philippines continues to lead by example to other developing countries in setting innovation as a national priority. At kanila ding sinabi na yung pagkakasama natin nung proposal to use the Global Innovation Index as a measurement of assessment for our innovation performance doon sa ating 2019 Philippine Innovation Act ay a very clear example, is the clearest example of the Filipino government's effort to foster innovation in the economy, making it a vital component of national development and sustainable economic growth. Ang naggumawa po ng statement na yan ay yung implementor ng GII. At siyempre po, kaya naman hindi pa tayo mataas na marami po sa innovation inputs na mababa po tayo. Nandiyan po yung ating mga rating diyan sa mga may kinalaman sa basic education. Yung PISA ranking halimbawa, yung ating pong ease of starting a business, mababa po tayo diyan. Yung pong access to credit, mababa tayo. At yan po yung mga tinatawag na innovation inputs. Mataas po tayo sa
innovation outputs. Sa ranking ngayon, tayo po ay number 41 sa innovation outputs, pero sa innovation inputs, tayo po ay number 70 pa. At yan po ay nagsisilbing inspirasyon sa atin na magsumikap pa at talaga naman pong magsisimikap kami. Hindi lang naman po DOST yan. Yan po ay sama-sama. Ika nga whole of government approach and whole of nation approach. Malaki po ang role, halimbawa, ng mga kasama namin katulad ng DTI, ng BOF, for the financing side, ng ating Intellectual Property Office Philippines, ng NEDA, at yan po ay napakahalaga. At doon naman po sa sektor ng industriya, sila po kasi ang nagpo-produce ng outputs. Okay? So yan po ang pangalawa kong i-share. Ang kahuli-hulihan na po yung tungkol sa pagre-report lang namin sa programa ng DOST na tinawag naming Innovation for Filipinos Working Distantly from the Philippines or IFWDPH. No? Ako kung i-pronounce ko po yan ay I-Forward Philippines. Yan po ay programa namin para sa mga OFW na kauuwi lang. No? Dahil marami sa kanila ay hindi na siguro babalik sa kanilang pinanggalingang ibang bansa at ang kanilang hangad ay makapagtayo ng kanilang mga negosyo. Iba-ibang klase po ang negosyo, pero ang tinatarget po namin ay yung mga OFWs na gustong magtayo ng tinatawag na technology-based micro-enterprises. At meron po kaming 2 phases of assistance para diyan. Yung pong phase 1 ay may kinalaman sa training at exposure sa iba't ibang klaseng technologies, lalo na yung kanilang hilig na teknolohiya. At yung pangalawa naman ay may kinalaman na sa pagsasimula ng negosyo, merong kinalaman na po yan sa innovation funding. At yan po, out of more than 130 sa unang applicants namin sa first batch ay meron pong 97 na nakapasa through the screening. Meron din silang parang pinagdaan ng question and answer exam to test their background and to test also their entrepreneurial competencies. At dyan sa 97 na yan ay ongoing po ang entrepreneurship training at nagdaos na rin kami ng tinatawag na technology pitchings na kung saan ang aming mga research and development institutes at mga kapartner namin ay nagpakita kung ano yung mga teknolohiyang available sa kanila. Ginugrupo po namin sila depende kung ano ang kanilang hilig, kung ang technology nilang kailangan ay food processing, kung ang kailangan nilang technology ay metalworking or fabrication, equipment fabrication. Meron naman pong gusto dyan na pumunta sa agrikultura, pagtatanim, meron mga gustong magtanim ng iba't ibang klase at meron namang gustong pumunta sa aquaculture. Meron din pong gustong pumunta sa yung mga traditional na katulad ng furniture making and household items. Meron din namang gustong magtayo ng service companies na may kinalaman sa information and communication technology kasi yan ang background nila abroad. At meron din namang mga professionals katulad ng mga engineers na gusto magtayo ng sarili nilang consulting companies dito sa Pilipinas. So yan po, pagdating sa phase 2, yung kinalaman na dun sa innovation funding, diyan po kami namumroblema dahil ang budget po namin ay maliit. Kung sana may ibang makatutulong sa amin na ahensya o kahit siguro sa private sector para sa pagkakaroon ng venture financing para sa ating mga OFWs. Ang sinasabi naman po namin sa OFWs, hindi kayo pwede magnegosyo kung wala kayo itatayang sarili ninyong pera kahit papaano. So naiintindihan po nila yan. At yan po ang aming programa para sa ating mga OFWs na nagpuwian. Salamat po. Opo. Secretary de la Peña, kung naririnig niyo ako, Secretary de la Peña, may tanong po yung ating mga kasamahan sa media. Ito po tanong ni MJ Blanca Flor. Ito po yung tanong niya. May we ask for... Nawala na si Secretary de la Peña. Okay. Si Secretary Roque naman po ay I'm still here. Tanong ko lang, is Mayor Gatchalian on the line? Hello? Secretary Roque? Opo. Roque? Secretary Roque and Secretary de la Peña. Si Secretary de la Peña po, may tanong po ang ating kasamahan sa media.
Nangihingi po sila ng update tungkol dun sa discussion nyo between the Philippine government, Pfizer and Russian Embassy for COVID-19 vaccine. Did they discuss daw po ng estimated cost para dun sa vaccine? De La Peña. Okay. Mukhang hindi po ako naririnig ni Secretary De La Peña. Balikan ko na lang po si Secretary Roque. Secretary Roque? Ay, nawala na ako ng... Opo, Secretary Roque. Opo, kunin ko naman po yung tuloy natin yung tanong po ng ating mga kasamahan sa MPC. Ang huli po nating naging tanong ay yung tungkol sa tanong ni Jenaline Cabiling. Ito naman po tanong ni Same Danilla ng Business Mirror. Secretary, ito po una niyang tanong. Nag-submit po ba ng report sa Interagency Task Force led by DOJ regarding its probe sa PhilHealth at kung may action na po si President Duterte dito? Hindi pa po tapos ang investigasyon, so wala pa pong report na naisasubmit. Antayin po natin yan. I think they have until 14th of September to conclude with their investigation. Opo. Ang susunod niyang tanong, may explanation na kaya na pinadala po ang DBM regarding sa companies which are blacklisted but are still involved in the purchase daw po ng PPEs? Meron pong, tinanong ko po dyan si Yusek Lau, no? At ina-acknowledge po ni Yusek Lau na yung kanilang pinag-awardan ng PPE ay isang kumpanya na hindi lumalabas, hindi po siya blacklisted, pero dahil ito po isang korporasyon. It turns out na merong isang entity na hindi po siya corporation, isa po ay isang proprietorship na blacklisted po sa DBM, no? At iniimbestigahan po nila ngayon kung yung may-ari ng proprietorship ay siya ring majority owner ng kumpanya. Ang kapangalan po ng kumpanya na blacklisted ay Ferjan Health Link Enterprises. Pero yung binigyan po ng award ay Ferjan Health Link Philippines Incorporated. Now, kapag na-verify po nila na iisa lang ang may-ari nitong dalawang Ferjan neto, ay pinag-aaralan na po ng legal ng DBM kung po pwede makansila yung kontrata na na-award ni Ferjan Health Link Philippines Incorporated. Opo. Secretary, meron na lang pong dalawang tanong ating kasamahan kasi alam ko po na nawala rin yung ating mga nagkaroon tayo ng technical problem. Ano po? Tanong ni Joyce Balancio po ng ABS-CBN, nasaan daw po si Pangulong Duterte ngayon at do we expect a talk to the nation later? Nandito po siya, marami po siyang appointment na nakita ko sa kanyang calendar, marami po mga telephone conversations at marami po mga pagpupulong. Mamaya po ay magtatalumpati na naman siya sa taong bayan. Tuloy po yung pag-meeting sa ilang mga miyembro ng gabinete. Hindi po ako physically makakarating dahil nga I'm on isolation, pero I will join online po. Opo. Ang susunod na tanong po mula pa rin kay Joyce, yung daw pong World Health Organization or WHO said it is not expecting widespread immunization against COVID-19 until mid-2021, despite daw po heightened expectations in the US and other countries on vaccine release. Given this, sir, kaya po ba na ma-stretch whatever strategies we have to control the spread of the virus at least until mid of 2021? Kaya naman po. Ito yung dahilan kung bakit ang ating Department of Finance ay very conservative po sa paggagastos, no? Kung maalala niyo po, ang proposal ng Kongreso, napakataas na stimulus package at ang sabi ng ating Secretary of Finance na si Sunny Dominguez, hanggang certain amount lang tayo dahil nga hindi natin alam kung gano'ng katagal pa itong COVID pandemic na ito. No? So tingin ko, kung talagang tatagal ng up to mid of next year, nagbubunga po yung conservative financial planning ng ating Department of Finance, dahil marami pa po tayong dudukutin, no, kung hahaba pa itong pandemya ito. Po, Secretary, tanong ni Tricia Terada ng CNN Philippines. Yung unang tanong niya, nasagot niyo na yung when is the President's next address.
Ang second po niyang tanong, ano po daw ang update sa balasahan sa customs? Naisagawa po ba ito? Will Commissioner Guerrero stay as customs chief? Well, binigyan naman po siya ng mandato ng presidente na magkaroon nga ng ganyang pagbabalasa at binigyan din po siya ng marching order to get rid of drugs sa ating mga puerto. Ang aking huling nabalitaan po dyan sa customs, ini-implement naman po ngayon ng reshuffle. It is ongoing as we speak. Okay. Ang sunod na tanong ni Trish Terada about white sand daw po on Manila Bay. What's the President think about this? Bukod po kasi sa environment costs, it's dangerous daw po for the health, and how will the government reconcile this? Don't the cost outweigh the benefits? Ang masasabi lang po natin dyan, like all projects which can affect the environment, dumaan po ito sa masusing pag-aaral, nagkaroon po ito ng environmental impact assessment, at kung hindi naman po ito beneficial sa atin, hindi po inaprubahan ng Department of Environment and Natural Resources. Meron din po silang sinasabi na dapat yung Supreme Court daw should take action. We will respect the decision of the Supreme Court, pero tingin ko naman po, re-respetuhin din ng Supreme Court yung primary jurisdiction ng DNR na pangalagaan ang kalikasan natin, no? So, gaya ng aking sinabi, hindi lang po ito beautification. This is a project intended to prevent further soil erosion and also intended to help alleviate yung flooding problem natin sa Maynila. Opo. Secretary, na ang sinasabi ng ating kasama natin dito ay mula kay Ace Romero. Bakit daw po kayo naka-isolate? Ay, nagkaroon po ng, nag-positive po yung aking isang security detail. Wala naman po akong simptomas, pero we're following protocol po. Opo. Secretary, isa munang tanong mula kay Joseph, tapos naka-standby na daw po si Mayor Gatchalian. Ito po yung tanong ni Joseph Morong. Clarification daw po kay Spokes, meron ng immigration na hindi pinapaalis yung no perfected visa after March 8. Parang mali kasi ang perfected contracts, dapat may na-offload na mga nurse. Meaning daw po... Well, tumawag nga po sa akin yung reporter ng Rappler ata tungkol dyan nung nasa airport sila. Wala naman po alam na datos tungkol dyan. Ang alam ko po, nagkaroon na nga ng diskusyon na kapag March 8 ay na-process ng documents, po pwede silang palabasin ng bansa, no? So, hindi ko po alam ang facts dyan, no? So, sila kailangan siguro makipag-ugnayan na lang sa Commission on Immigration and Deportation, ipakita nila yung mga papeles nila na sa ganun na sila ay makaalis. Opo. Secretary, bigyan daan po natin si Mayor Rex Gatchalian. Magandang tanghali po, Mayor. Okay, nawala na rin. Secretary, so far yun po ang ating mga... wala na rin si Mayor Gatchalian? Opo. Okay. So kung wala ng katanungan, pasensya naman po ninyo ang mga pangyayari ngayong araw nito. Pero alam niyo po, tatagal talaga itong COVID at kinakailangan matuto na tayo mabuhay na nandiyan si COVID. Kaya naman po natin gawin ito. Pag-ingatan po natin ang ating mga kalusugan para tayo po lahat ay makapaghanap buhay. So hanggang bukas po at we're hoping na we can have better technicals tomorrow. Opo, Secretary, Secretary Roque, nandito na daw, kasama na daw po natin si Mayor Rex Gatchalian. Secretary Roque. Yes. Go ahead, Mayor Rex, pasensya ka na. We're having technical difficulties because I'm broadcasting from home. Pero please, the floor is yours, Mayor Gatchalian. We now have 1,131 active cases. We have 5,330 confirmed cases, of which 1,131 are active. Our number of deaths is at 252. And as of September 5, we've tested 26,498 individuals, all PCR. In Valenzuela City, we don't use rapid tests, and this accounts for 4% of our city population. Our main goal is come end of the year, we do 10% of our population. So we're inching closer to that target. Next slide. As of July 20, the national instruction that was given at 2%, we've already accomplished, meaning as of July 20, we were able to test 14,420 all PCR. So that accounts for 2% of our total population. Taking into account na yan yung na-instruct sa amin noon, but Valenzuela decided to move it further. And our main goal, as I mentioned, is to do 10%
of our population tested with PCR come end of the year. Now, the next slide will show you our doubling time. Our case doubling time is at 13 days, 0.89. Next slide will show you the profile of our cases. 73% of our cases are asymptomatic, 24% of them are mild, and 2% are severe, 1% critical. Now, moving on, when it comes to testing, what we're particularly proud of, to say that we were the first LG to do localized testing. We did that last April 3, and we were able to do that when we bought our own kits from the FDA list, and we partnered up with an FDA-approved laboratory. That time it was the Medical City. So as early as April 11, Holy Week, we were doing our own localized testing already. And then subsequently, we partnered up with more private labs. These are Detoxicare, Singapore, and High Precision. And then come May 10, the national government through MMDA helped us get in touch with Red Cross, and we augmented the testing with Red Cross. Now, in a day, we can do, next slide. In a day, we can do a total of 165 to 265 tests daily. Pag sinama natin yung Red Cross capacity that was given to us by MMDA, we can do as much as 400, double of the number at least. Now, the next slide will show you the MOA signing we did with, this is the first private-public partnership for mass testing. We're particularly proud of this endeavor, actually. Next slide. As early as September, as of September 5, 31% of those we tested were frontline workers. We allocate a big chunk of our testing capacity for frontline workers. It's a must. We don't compromise with that. Now, the next slide will show you the home swab protocol of Valenzuela. Here in the city, we don't do on-site swabbing. We don't have mega swabbing facilities. What we do is we do home swabbing. We want potential carriers or potential cases to stay at home. That's why we employ a big number of med techs, around 58 of them. They go to your houses, they do the swabbing right inside their houses. Now, the next slide. Another thing that we're going to launch is the serology test. The only difference we have with our serology test is we are the pilot partner of Abbott that will do both IgM and IgG. I believe right now in the market, it's only IgG that they're doing for serology tests, but Valenzuela will be the pilot partner of Abbott for the IgM. So meaning we can detect the ongoing infection. It's very helpful for us because this gives us a more efficient way of testing our workforce, given that Valenzuela is the industrial capital of the country. We want to be able to help our factories come up with an employment profile. Sino sa kanilang mga empleyado ang may IgG, sino ang kanilang mga empleyado ang may mga IgM. So the next couple of slides will show you the pictures. We can just go through it quickly. So ito yung machine ng Abbott, which does both IgM and IgG. All right. Now, right now, we're in the process of getting our stage 5 accreditation for our own testing laboratory. It's called Valenzuela Hope Molecular Laboratory. Initially, it will do 270 specimens a day. We've already procured an automated extraction machine together with another PCR machine. So we'll be able to run at least 700 specimens a day. Now, the concept there is to partner the serology test using the molecular laboratory test so that we can both see the confirmation of cases. Now, the next slides will show you the laboratory. You can go through it quickly. So this is the Valenzuela Hope Molecular Laboratory. All right, so these are the equipment inside. All right. So we're slated to get, hopefully, our license to operate within the week or early next week. Now, this is the tracing highlights of Valenzuela City. I was actually invited to focus on this. We launched our automated contact tracing last March 19, right after the ECQ was announced. Now, the automated app of Valenzuela is actually using layered maps, meaning similar to what I think they have in Baguio. We use our GIS maps, the ones we use for local taxation, to identify where our cases are, where the potential contacts are. And then our automated system also prompts us for relationships, thereby telling us if there's community transmission. Last August 17, we opened our Valenzuela City Mega Contact Tracing Center. The next
So it's we'll show you pictures later, but basically it's a mega call center wherein citizens will call if they either have symptoms or if they have been exposed. On the other side of the line are medical practitioners. We have doctors, nurses, midwives, or people working in the medical field with medical degrees helping you walk through the help desk. Basically, it's a help desk. They tell you what to do next. So once they've talked to you, they would assess if you need tests, if you're a high risk, and at the same time, they'll give you the testing schedule. Going back to a while ago, we do the testing at their home doorstep. So we'll tell you the schedule when the testing will happen. The next slide will show you what will happen if the person is confirmed na positive. Again, the call center will call you, tell you na, okay, you are positive. And then they'll do over the phone contact tracing. That's the first step that we do. Now, we will try to gather as much information as we can over the phone, but it doesn't end there. We will employ barangay surveillance officers to do validation, meaning every case that we take on over the call center, every contact list that we get will be validated double time sa barangay. This is just to make sure that the information they're giving us is accurate. So that's why may barangay surveillance para visually they can confirm. And then people are moved into the isolation unit if they're positive, and then their contacts are scheduled for testing again. Next slide. So the contact tracing app uses its own dashboard. It's fully automated, so we get real-time data. We all know that in COVID, real-time data is important. So if you ask me point blank right now, I can tell you how many cases we have, where are they. The next slides will show you actually the other features of the app. So it's all scroll down for efficient use. All right, next slide. So it gives you all the reports that you need, including laboratory results. So this is what I was talking about. This is, you can further zoom in using the app. It tells you the location of our positive cases. It tells you the location of the recoveries. In short, it will tell you where the clustering are. It gives us a good indication as to where we need to do localized lockdowns, or if we have to do localized lockdowns. Next slide. So yeah, it goes as far as streets to be able to identify where the cases are. All right, next slide. Okay. And then the next slide, if we can go to the next slide, yeah. It also tells us relationships. Given that there's so many people encoding data all at the same time and doing contact tracing, the system will automatically prompt us if there are relationships among the different clusters that's calling. Kasi right now, we're employing 160 contact tracers, everybody encoding their own cases. So the system will prompt us so that it gives us an idea kung may clusters that we have to look after. Next slide. So this is the Mega Contact Tracing Center. As I mentioned, it's a call center operation. We have 160 agents working. Iba pa yung 330 na surveillance officer in the field that does the validation. So again, they take on calls. Doctors are also around to do medical consults. It's sort of a telemedicine, but primarily for COVID. But of course, citizens will also call us for other medical needs, so we do refer them to other agencies. Again, we have 160 contact tracing team in the individuals in the call center. Then we do employ an extraction team, as well as the BERT serves as the on-the-ground surveillance and validation team. Next slide. Now, moving forward, we are working with our big brother, yung na-designate na big brother of Valenzuela is DOST. Tama-tama, nandito si Secretary de la Peña. This app, we're already working with DOST to link it with their Faster application. Basically, Faster gives you a lot of predictive tools, meaning it gives you models of the future. That's something that we don't have. Given that we have a wealth of data in our current app, we need to link it up with DOST, and we are doing it with DOST already, so that we can do more modelings for future references for governance. Policies can be made using the Faster prediction models. All right, moving on. Now, when it comes to isolation, Valenzuela employs a strictly no home quarantine protocol, meaning no matter who you are, we don't let you stay at home. We run around 14 isolation facilities with a cumulative number of 1,320 beds, all in city.
So this is Balay Banyuhay. It's what was supposed to be our drug rehab facility. Hindi na namin napatakbo yan because naabutan na ng mga pangyayari. So we've converted it to our flagship isolation unit. So if we can keep on moving, the Balay has 24/7 medical on-call staff. It has 100 beds, and this is where we put our vulnerable ones. Yung mga may mild pero they're senior citizen, pregnant women. They get 24/7 medical consult all the time in the facility. Now, this is the new DPWH isolation facility. This is part of the Walang Kinikilingan program of the national government. They're building two of these facilities in Valenzuela. This is the first one located in Barangay Arcombato with 40 beds. So the next slides will show you the facility. Spanking brand new. We're going to operate it this week for new cases, all with their individual toilets. All fully air-conditioned, built by the DPWH in a span of 2 weeks. Now, what are the conclusions in Valenzuela? Number one, we realize that the most effective COVID response will be when the local government utilizes the vast logistics and expertise of the national government. Like in our case, from the setting up of our isolation facilities, we relied on the technical know-how of the national government. We didn't know how to set up an isolation facility. So through the Walang Kinikilingan of the national government, they came in, helped us set up our isolation facilities. And further on, they are now the ones setting up the isolation facilities physically. We also realized that a faster solution can be drawn if you work with the private sector. That's why we came up with PPPs for our testing. That's why Valenzuela is one of the first to be able to do localized testing. We use private capacity out there in the labs kasi wala pa naman kami laboratory noon. And lastly, we realized that it has to be a consistent approach that is holistic and systemic in nature. You treat every element as equally as important as the other element to be successful. It cannot just be all testing. It cannot be all test tracing. It has to be test, trace, and isolate. In the coming days, we're going to even do heavier approach on educating the community. In the last code visit here, we were given a glimpse of how more cases can be prevented if there's a culture or a paradigm shift in the way people think. So that's why we're adding one more element, which is to educate our population. And the best solution to this pandemic is being proactive, wearing your mask, social distancing. And again, but basically it's about being holistic and systemic in your approach and being consistent all the time. With that, that's my last slide. Maraming salamat. Magandang tanghali ho sa inyong lahat. Hello. Maraming salamat, Mayor. Thank you very much, Mayor Rex Gatchalian. At apologies for the technical glitches, pero we have to get used with living like this under the times of COVID, no? So mga kaibigan, dahil wala na po mga question, maraming salamat po, and until tomorrow, ito po ang inyong spokesperson Harry Roque nagsasabi, ingat buhay po para sa hanap buhay. Magandang hapon po sa inyong lahat. May hinaing ka ba o problemang dinadala? Isang guni na sa Presidential Complaint Center. Sumulat sa tanggapan ng PCC. Isaad ang inyong pangalan, tirahan, contact number, at detalye ng inyong nais isang guni. Ilakip ang kopya ng anumang dokumento na makatutulong sa pagpoproseso nito. Kayo po ay makakatanggap ng kopya ng action document mula sa PCC papunta sa angkop na ahensya. Maaari rin kayo magtungo mismo sa aming tanggapan upang maidulog ang inyong nais na serbisyo. Hangad namin ang maayos at tapat na serbisyo para sa Pilipino. Isang paalala mula sa PCC, the Presidential Complaint Center. Meron na po tayong transportasyon sa GCQ, 20% hanggang 50%. No? Yung mga sa opisina po ng gobyerno na importante po, kritikal, nagbubukas na rin po. No?
ang mga industry po na allowed na po sa GCQ, halos lahat naman po except po yung mga matatao. Pero sa mga gathering